Itu matandaan. Itu matandaan. Risma ako.
No time, man, no time. Mukha ko na nakikita. Ouch.
Mamadali sa kanang mga istorbo. Lagi na lang ganito. Lagi na lang ganito. Ang buhay ng tao. Ay, araw-araw. Ang ganito. Kuskus dito, kuskus doon. Ayan, pahinga. Yeah. What? Grandpa, this a moment. Grandpa, Grandpa, this a moment. I will take it. Grandpa. You can ask him. Bahalan ko. Dali.
Nakakapagod. Nakakapagod maging katulong. Pero kailangan mo rin siya. Kailangan magsiga para sa pamilya. Walang kaplayan. Walang ayos-ayusan. Puro lang sa dito sa school. Dito kasi sa doon. Dahil sa ang trabaho mo, katulong mo. Kapag-alala ka. Hirap sa pamilya. Dito ako. Dito sa trabaho ko. May party rito. Araw-araw part-time. Kailangan magsipag. Ako part-time. Para may maidagdag. Papadala. Doon. Ganito ang trabaho ng katulong. Kailangan magsipag. Kailangan magsipag para sa pamilya. Walang nanonood. Palibasa ang araw mo. Siguro. Yung kakasawa ng pag-ibig. Live mo guys. Sayang din. Naglalay. Sayang din kahit 1 centimos. Kasi may maidagdag lang tayo sa ating dollar. Kasi kailangan ko ng pili. Ayun para sa pili. Pili tayo. Pili ay pili. Nagbikol na. Nagbikol na ng Uragon. Kamusta ka mo mga dyan? Mag-Uragon ka. Iniwersan ka mo. Tik-tik, Bicol. Wala ako naisip na sasabihin. Yan, mahulog na naman ang akong cellphone. Ay, hindi pa ako tapos kumain. Life for being katulong. Habang kukuskus ka, kakain ka, sabay-sabay niya, walang pahinga, walang upo-upo. Kasi kulang na sa time. Para matapos ang trabaho, sabay-sabay na ang trabaho at pagkain. Hindi yung pagsasabay, hindi ka makakain. Kain mo na ako. Ipan muna natin ang masarap. May tubig na may yelo.
Hi, Grandpa. Ang tubig dito, binibili. Kaya ang ginagawa ko, nagkikisalot na lang ako dito kina Amo. Kasi dito kina Amo, pwedeng inumin ng tubig. Sa amin hindi kasi nadudumi. Thank you, Lord Jesus Christ. Dito kuskus doon, si Maria ang tulong. Ay, di ko napakadalisi kasi wala na talaga akong time. Okay, I finish. Let's go to ironing. Ay, grabe. Fabrics. Paste this. Oh my God, my throat wet. I forgot to. Oh my God. My throat wet. Nakalimutan ko talagang i-charge.
Yung trabaho ko. This is my things. This I was have a time. Magaling. Magaling mag-English. English. Nakamuguran ako. No. Ended. I just starting. Kung walang manood. Okay. Kung may manood, thank you. Thank you sa mga nanonood. But I need to dagdag sa aking time and dollar. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y parang lang sa'yo. Painit muna tayo ha, painit. Tapos habang nagpapainit ng plancha, magdudot-dot muna ako. Kahit pa paano, pwede rin magdot-dot basta huwag lang too much. Just medyo mariana. Ang pangit ko pala. Ano muna ako kasi madami-dami pa. Okay.
220. Sige. Ang dalang araw, makakakuha din ako yun. Hirap talagang kumita ng euro.
bahala, hindi tayo kailanman biguin. Di ka pabayaan ng Diyos. Wala ka iniwan ng Diyos. Ang naranasan siya wala. Anong sakit ang di niya pinadali? Anong problema ang iyong katuloy? Di ba tulad? Nakapagdilit sa kanya. Kaya huwag mo bahala. Hindi tayo kailanman bibiguin. Di pabayaan ng Diyos. Iniwan ng Diyos. Naranasan siyang wala. Ang sakit ang di niya pinadali. Ang problema ang di niya pinadali. Di ba't wala? Lahat ay tinanong sa kanya. Ingat sa Pilipinas ay sa Paris.
Time check, 20:35.
ba yan? Mhm. Langit ang buhay. Babaliw na ako. Sa tuwing ika'y mamasdan, anong ligaya? Ay, wala nang nanonood. Mayroon pa naman isa. Aba, wala yung ano ko ha. Ay, kahit na. Kahit wala nang nanonood. Go pa rin ang go. Live pa rin ang live. Sasaan lang natin yung kailangan ko. Ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Dami kong makakalimutan yan. Try ko pa talaga. Hindi ko na i-charge. Today I have Aaron. Part-time ko. At saka Anthony. Ang uwi ko. Siguro mga alas 9. Yung katulong, naghahanap ng euro. Tapos, trabaho ka ng trabaho. Wala ka namang ipon. Walang natitira sa sahod mo. Walang natitira na sa'yo, naipon mo ng gastigo. Tapos yung pera, dadaan lang sa kamay mo. Dahil lang. That is life. Pero kahit ganun pa man, walang natitira. Natitira lang kasibo. Happy naman kasi nabibigyan namin yung gusto ng pamilya namin. Alam mo na, kami mga OFW.
nagtatrabaho para sa pamilya. What time na? Check the time. 47. Eksakto, 50. Tapos, one hour na ba? 1 hour and 17 minutes. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mubo. Huwag mo iintindihin. Nakaraos din. Panaginip ko'y lagi ikaw. Pag nasa camera ako, nag-aayos-ayos man lang. Kaso, ako na nagmamadali. Kailangan laging maganda at sexy. Kaso, paano ba naman ako makakapag-ayos? Ang ganitong kulang yung time ko ngayon sa dami ng trabaho ko. Dapat hanggang tulang ako ngayong araw na to. Pero dahil nga sa dami ng trabaho ko, hindi ako pinayagan. Tama na nga.